wala rin tayong madadaan ng gasolinahan pagkatapos ng isang yan eh. Pumunta ka na rito! Dali na! Ang bilis ng takbo ng kotse. Imposibleng mahabol niya tayo pa. Kung minsan talaga ay may makakasalubong tayong kakatwang nilalang sa mga hindi inaasahang lugar. Halimbawa na lang ay sa mga pangkaraniwang paaralan o kahit sa kalsada. Itong dalawang mga letter sender nga natin ngayong araw ay may naranasang mga kababalaghan sa mga gasolinahan. Oo, tama kayo nang narinig. Kahit sa ibang mga gasolinahan ay may mga kakaibang nilalang din na namamalagi o napapadaan. At maaari rin silang makapagdulot ng matinding hilakbot sa ating mga mortal. Anong kilabot kaya ang naranasan ng ating mga letter sender sa dalawang magkaibang gasolinahan? Posible kayang maranasan din natin ang parehong mga tagpong ito habang bumibiyahe? Sasagutin natin ang mga katanungang yan sa ating bagong episode ngayon dito sa Kwentong Takip Silim. Good day, Sir Wilmore. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Benji, 21 years old ng Maynila. Last year lang po nangyari itong ikikwento ko nang minsang bumiyahe kami patarlak ni Papa. Hindi ko po talaga makakalimutan ang karanasang ito. Dahil posibleng patay na kami ni Papa noon pa lang. Mabuti na lang at may nagligtas sa amin. Isang Mukhang may problema tayo Benji. Anyari pa? Ba't parang umuuga ng konti itong kotse? Mukhang na-flat yata ang isang gulong sa likod. Nako, paano po yan? Malayo pa po tayo, di ba? Sobrang layo pa natin. Bulacan pa nga lang tayo eh. Kailangan muna nating huminto para palitan yung gulong. Buti may reserba tayo. Uminto. Pa, dun oh. May gasolinahan dun. Baka pwede po nating ipasok ng konti yung kotse dun para hindi sagabal sa kalsada. Oo, pwede na po dyan. Kailangan ngang palitan to. Kaya niyo ho ba pa? Hindi po kasi ako marunong sa mga ganito eh. May flashlight dun sa toolbox. Ang gagawin mo, hawakan mo lang yon para may ilaw ako. Padilim na eh. Manood ka na rin para matuto ka, anak. Sige po pa. Igid. Halos walang ibang tao sa kalsada. Kasi highway yon at paggabi na. May mga kabahayan sa tapat na bahagi ng highway. May katabi ring gusali ang gasolinahang pinaghintuan namin. Ang mismong gasolinahan naman ay abandonado na pala. Wala ng tao, tapos lumang-luma na ang mga posteng kinalalagyan dapat ng mga hus ng langis. At wala na rin yung parang mga calculator sa mga poste. Nagpalingalinga pa ako habang hawak ang flashlight. Ilang sandali pa ay napansin ko ang isang taong grasa sa kabilang dako ng gasolinahan. Nakaupo pa sandal sa lumang sementong pader. Oy, Benji. Ano ba tinitingnan mo dyan?
Di ba sabi ko panoorin mo ko para matuto ka? Kasi pa, tignan nyo. May taong grasa ron sa may pader oh. Nakatingin sa atin. Baka kasi baka bigla tayong saktan. Anak, di ka namin pinalaking mapanghusgan ni mama mo. Hayaan mo na lang yung tao. Wala namang ginagawang masama sa iyo eh. Paano po kung... Paano kung hindi naman pala talaga yan mapanakit? Wala pang ang ginagawa yung tao, parang sinisintensya mo na sa utak mo. O siya, tingin ka na rito. Hindi talaga siya kumikilos sa kinauupuan niya. Pahinga muna ako saglit bago tayo bumalik sa biyahe. Kunin mo na muna siguro yung siopaw at drink sa loob ng kotse, anak. Kain na muna tayo. Sige po pa. Ikaw, hindi mo talaga binibitawan ng tingin yung lalaki, ano? Iba kasi talaga yung pakiramdam ko sa kanya pa eh. Ewan ko basta parang may hindi tama eh. Ay, nako, ewan ko sa'yo. Sige na, kunin mo na yung pagkain sa loob. Tapos, bigyan mo ng siopaw at juice yung tao. Po, bakit naman po pa? Sige na, dami mong satsat. Yung balat niyang nangingitim sa dumi. May mga langaw pang ang pumapalibot sa kanya. Pero hindi mismong itsura niya ang nagbibigay kilabot sa akin, kundi ang titig niya na parang may kahulugan. Hello po kuya. Heto po, siopaw at juice, pinabibigay ni Papa. Para sa akin? Opo, para sa inyo ho. Sana po magustuhan niyo kuya. Salamat ha. Maraming salamat. Gabay nawa kayo ng Panginoon. Wala pong anuman kuya. Sige po, mauna na po ako. Mag-iingat kayo. Huwag kayong tumuloy sa daan na to. Lumiko kayo pabalik at sa kabilang kalsada na lang tumaan. Hindi dapat mapahamak ang mabubuting tao tulad nyo. Po, anong... Nasaan na yun? Ba't biglang nawala? Nanayo ng husto ang balahibo ko noon, Sir Wilmore. Napaka-imposible kasing mawala na lang bigla yung taong grasa eh. Ilang segundo pa lang nang tumalikod ako matapos kong ibigay sa kanya yung pagkain. Tapos, nagsalita lang siya. Lumingon ako at wala na akong nakita. Wala rin siya sa paligid ng gasolinahan o kahit sa kalsada. Kaya naman, napakaripas ako ng takbo pabalik kay Papa. Papa, yung taong grasa, yung pulubi, bigla na lang. Minahong ka nga, Benji. Ano bang nangyari para kang hinahabol ng multo? Tsaka, asa na yung pulubi? Yun nga mismo pa, bigla siyang nawala. Anong biglang nawala bang sinasabi mo? Sandali ko lang naman inalis yung tingin ko sa inyo nang uminom ako ng juice eh. Paano mawawala yun? Ikaw, Benji baka naman tumakbo kasi tinakot mo o ano. Papa naman kung tumakbo yun, di dapat napansin mo sana. Hindi ko alam kung bakit. Basta tumalikod ako pagkabigay ko ng pagkain Tapos sinabi niyang wag daw tayong tutuloy sa daang to. Pagkalingon ko ulit sa kanya, wala na. Bakit naman daw hindi tayo dapat tumuloy sa kalsada na to? Hindi ko rin alam pa Sabi lang niya, sa kabila na lang daw tayo dumaan. Hindi raw tayo dun mapapahamak. Benji, tapatin mo nga ako. Nag-a-addict ka ba? Papa naman nagsasabi po ako ng totoo. Oo siya, tara na sa loob. Alis na tayo. Lalo tayong gagabihin sa daan nito Tutuloy po tayo sa kalsada na to? Anak, masyado na tayong mapapalayo kung iikot pa tayo.
Bumiyahe po ulit kami ni Papa diretso sa kalsadang yon. Napakarami ng tanong nang bigla siyang magpreno ng malakas. Huminto ang kotse sa gitna mismo ng kalsada at nanlaki ang mga mata ko sa nakita ko sa harap. Anong maligno ba yan? Ano bang kailangan niyan sa atin? Paano nakarating na siya agad dyan sa harap mismo ng kotse? Ang bilis ng takbo ng kotse. Imposibleng mahabol niya tayo pa. Tingnan mo yung sinisenyas niya sa atin. Gusto talaga niya tayong umikot at bumalik sa dinaanan natin. Sundin na lang siguro natin pa. Kesa naman mapahamak pa tayo dahil sa kanya. Baka madisgrasya pa tayo. Sir Wilmore, pinaikot nga ni Papa ang kotse at pinaharurot ulit. Natanaw namin ang abandonadong gasolinahan. Tsaka kinilabutan na naman nang makita roon ang taong grasa. Nakangiting kumakaway sa amin at mayat-mayang sinusubo ang hawak na siopaw. Hindi pa man kami nakakalayo sa gasolinahan ay may nakasalubong kaming humaharurot na mga ambulansya at pulis mobile. Hindi ko alam kung saan sila pupunta. Basta lalo akong kinabahan nang makita sila. Tinahak nga po namin ang kabila at mas mahabang daan na Sir Wilmore. Inabot nga po kami ng hating gabi bago nakarating sa Tarlac. Sa kabuuan ng biyahe ay walang tigil kami ni Papa sa pag-iisip kung ano ba talaga ang nilalang na yon. Hanggang sa nagulat na lang kami nang may masagap kaming balita kinaumagahan. Doon sa mismong kalsada na una naming tinutumbok, nagkaroon ng karambola ng iilang mga sasakyan. May nadamay na mga kotse, van at bus. Nangilabot kami nang maisip na malamang damay kami sa aksidenteng yon kung hindi kami lumiko. Sir Wilmore, hindi pa rin namin alam ni Papa kung sino ba talaga ang taong grasang yon. Ang sigurado lang, gusto namin magpasalamat ng marami sa kanya kasi inilayo niya kami sa kapahamakan. At dahil doon, natutunan kong maging mabuti sa kahit sino, sa lahat ng pagkakataon. Sapit sa gasolinahan. Kumusta, Sir Wilmore? Ako nga po pala si Aris ng San Mateo, Rizal. Maikli lang po itong ibabahagi ko, pero talagang gumimbal ng husto ito sa amin ang utol ko. Tawagin na lang natin siyang Doming. Bunsong kapatid ko po si Doming. At kasama ko po siya noon sa biyahe papuntang Marikina. Nangyari po ito noong 2018, 24 pa lang ako noon. Samantalang 21 naman ang kapatid ko. Bandang 10:00 ng gabi po noon. Hindi ko na lang po sasabihin kung anong daan ang binabagtas namin. Kasi baka matukoy kung saang gasolinahan ito. Basta nakamotorsiklo po kami. At ako ang nagmamaneho. Tol, papagasolina muna ako ha. Paubos na yung gas natin eh. Para dire-diretso na rin ang biyahe natin mamaya pag-uwi. Sige lang kuya. Mukhang wala rin tayong madadaan ng gasolinahan pagkatapos ng isang yan eh. Sir Wilmore, pagkapasok pa lang ng motorsiklo sa gasolinahan,
bigla nang tumayo ang balahibo ko. Hindi ko alam kung bakit noong una. Basta masama lang talaga ang pakiramdam ko sa lugar. Yung bang may masamang presensya na hindi ko matukoy. Ang totoo po kasi niyan, bata pa lang ako, ay aktibo na ang third eye ko. Kaya nakakakita ako ng mga kaluluwa at iba pang mga elemento. Tapos, mabilis ko rin silang nararamdaman. May mga naunang sasakyan na nagpapagasolina, kaya pumila muna kami. Luminga-linga ako, pero wala naman akong makitang kakaiba. Medyo napanatag na ako noon, bagamat hindi pa rin nawawala ang masama kong kutob. Kuya, ihi muna ako ah. Puputok na tong puson ko eh. Sige, basta bilisan mo lang. Hintayin lang kita doon sa kabila kapag natapos na to. Sige kuya. Inurong ko ang motorsiklo noon para magpagasolina. Nilingon ko naman si Domeng at nakitang doon pala umihi ang loko sa pader ng gasolinahan. Doon siya sa may sulok na bahagi, sa bandang gilid ng convenience store ng gas station. Lumingon ako ulit sa gasoline boy para magbayad. Tiningnan ko ulit si Doming at nanlaki ang mga mata ko nang may makita kong hugis anino sa pader. Doon pa lang ay sigurado na akong ibang nilalang ngayon. Kasi hindi naman yon ang anino ng utol ko. Isa pa, sigurado rin akong nagmumula ang masama kong pakiramdam sa lugar na yon. Inurong ko lang ng konti ang motor para hindi makaharang sa ibang sasakyan. Pagkatapos ay agad na akong tumakbo papunta kay Doming. Kita kong pabalik na dapat ito, kaya agad ko siyang tinawag. Tol! Domeng! Bilisan mo! Takbo! Pumunta ka na rito! Dali na! Ano bang problema mo kuya? Para kang inaabol. Domeng! Hindi! Domeng! Kitang-kita ko kung paanong biglang lumabas ang isang lalaking nakabarong mula sa pader. May takip na tela ang mukha nito, kaya hindi ko naaninag ang kanyang mukha. Ang naaaninag ko lang ay ang nanlilisik niyang mga mata nang sandaling tumingin sa akin. Sa isang kisap mata lang ay sumanib ito sa katawan ng kapatid ko. Agad na tumba padapa si Doming, kaya lalo kong binilisan ang pagtakbong palapit sa kanya. Maski ang isang kararating lang na gasoline boy ay patakbo ring lumapit sa utol ko. Domeng! Domeng! Domeng, gumising ka! Domeng! Utol naman oh! Gumising ka! Anong nangyari rito? Ba't bigla siyang hinimatay? Kuya, tulong. Tumawag po kayo ng pare, bilis. Ha? Ba't pare? Hindi ba dapat doktor ang tawagin ko? Sinapian ng kapatid ko. Bilisan niyo na ho! Naloko na. Ano bang nangyari? Ano bang ginawa nitong kapatid mo? Huwag kayong tatawag ng pare, mga hangal. Doming? Huwag kayong tatawag ng pare. Huwag kayong tatawag ng pare. Huwag kayong tatawag ng mga buwis na pare. Huwag kayong tatawag ng mga siraulong pare. Akin na ang katawan ng bastos na to. Akin na to.
Nagsalita si Doming. Bagamat mas malalim ang boses nito sa karaniwan, doon din ay bigla siyang nagwala. Sinubukan namin siyang pigilan, pero napakalakas ng kanyang katawan. May mga lumapit pang ang iilang pang mga kalalakihan at inabot pa ng 6 katao bago namin siya naigapos. Pinasok namin siya sa isang nakaparadang jeep para malimitahan ang kanyang galaw. Tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagwawala kahit nakagapos na. Lalo pa akong nahintakutan nang biglang nagbago ang itsura ng kapatid ko. Nangitim ang kanyang balat. Mabilis nga naming dinala si Doming sa malapit na simbahan, Sir Wilmore. Kabadong-kabado na ako noon kasi iniisip kong baka bigla talagang matusta ang katawan ng kapatid ko. Mabuti na lang at matagumpay naman po ang ginawang eksorsismo ng pare at nawala na rin ang pagbabago sa balat ng utol ko. Nanghihina siya ng magising pero nakarecover din naman makalipas ang halos 1 araw. Bumalik ako sa gasolinahan para kunin ang motorsiklo ko. Nakiramdam ako at wala na nga sa paligid ang mabigat na presensya. Gusto ko rin sanang kausapin si Kuya Jojo, ang gasoline boy na tumulong sa amin. Gusto kong magtanong tungkol doon sa kaluluwang nakabarong. Pero wala na siya nang pumunta ako. Kaya sa inyo na lang po ako magtatanong. Sa tingin niyo ba, mga kakwentong takip silim, bakit kaya nasa gasolinahan yung kaluluwang yon? At bakit kaya naging malatustado ang balat ni Doming nang sapian siya? Tama kaya ang hinala kong namatay sa sunog ang lalaking nakabarong? Aantayin ko po ang inyong mga sagot at opinyon. Dadako na tayo sa paborito ninyong shoutout portion. Shoutout going out to Mitch Sitniconi, Nancy Viena, Reggie Crisostomo, Carmelita Mabanag, Chara Cuenca, Jamie 11, Ruby Basagan, Joe Burt, Shen Moto, Desamay. Magbabasa naman tayo ng pinakamagandang comment galing kay Nancy Viana at Lara Malto. Sabi ni Nancy, pa-shoutout naman po. Always listening and abangers. Kahit anong oras at may bago, hindi ko po pinalalagpas. Gaganda ng mga stories at ang gagaling ng mga voice talents, actors and actress. Thank you po sa magagandang mga horror stories. Sabi naman ni Lara, ganda ng mga kwento, magaling din ang mga boses. Salute! Tutan na mag-reply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang pangalan ninyo. Muli po, mula sa bumubuo ng kwentong takip silim at sityo bangungot, ito ang inyong lingkod, Wilmore Plopino. Di ko gagawin yung assignment ko hanggat wala akong Game & Watch! Huwag mong dadamputin niya mga yan, anak! Wala akong kasalanan sa'yo! Game and Watch. Dekada 80 noon at nauso ang mga sinaunang video games tulad ng Nintendo, Atari, at ang pinag-ugatan ng lahat ng kwento kong kababalaghan, ang Game and Watch. Nay! Sige na! Ibili niyo na ako ng Game & Watch na katulad nung kay Marco. Royet, pwede tigilan mo muna ako, ha? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na marami pa akong utang sa mga tita mo at wala akong pambili ng mga luho mo? Nay naman eh,
Game & Watch na nga lang pinapabili ko sa inyo. Ayaw nyo pa? Napakakuripot nyo naman, Nay. Anong klaseng nanay kayo? Anong klaseng nanay ako? Kung ipalamon ko kaya sa'yo lahat ng floor polisher, walis at map na ginagamit ko bilang janitress sa ermita para maramdaman mo kung gaano kahirap ang trabaho ko para lang kumita ng barya-barya para buhayin ka. Bakit kasi janitress lang kayo? Tignan nyo si Marco. Sekretaryang nanay niya sa opisina. Pwede ba? Alisin mo yung pagiging inggitero mo. Makontento ka sa kung anong meron tayo para kumalma yung pagkatao mo. Gawin mo na yung assignment mo ngayon din. Hindi ko gagawin yung assignment ko hanggat wala akong Game & Watch. Nay, ay si Marco. Tingnan mo, Nay. Hindi ako bulag. Nakikita ko. Ang dami niyang Game & Watch. May pambili sila eh. Gusto ko rin ng ganun, Nay. Kahit isa lang. Royet, kakasimba lang natin, nak. Yung inggit mo lagpas hanggang ulo. Halika, Nay. Tanungin natin si Marco kung paano siya nagkaroon ng maraming Game & Watch. Aray! Huwag mo akong hilahin. Masakit yung braso ko. Royet, ano ba? Marco! Patingin naman ng Game & Watch mo. Bakit? Meron ka bang papay? Kumpleto ako. Meron akong original, papay, parachute, octopus, Mickey Mouse. 5 Game & Watch mo? Oh, bakit? Magre-renta ka ba? Pinaparenta mo? Magkano? 5 piso isang oras. 5 piso? Pambili na natin ng ulam yun eh. Brand new tong Game Watch ko, Aling Jenna. Sabi nga ng mama ko, iparenta ko ng 10 piso isang oras eh. Kaso sabi ko, masyado nang mahal yun. Mahal talaga. Kaya Royet, halika na. Umuwi na tayo. Maglalaba pa ako ng uniforme mo para bukas. Pero Nay, gusto ko makapaglaro ng papay. Papayat ka sa gutom. Kung inuuna natin yung Game & Watch na yan. O ayan, regalo ko sa birthday mo. Hinagis ng nanay ko ang isang Game & Watch sa sofa naming hindi pa napapalitan ng covers. Nanginig ang mga kamay ko nang damputin ko ang pinaka-aasam kong laruan sa buong buhay ko. At dahil sa susunod na buwan gagraduate ka na, heto pang isa. Regalo ko para sa graduation mo. Hinagis ng nanay ko ang isa pang Game & Watch sa mga kamay ko. 2 Game & Watch ang inuwi ng nanay ko para sa akin. Di ako makapaniwala. Nay, salamat! Maraming salamat, Nay! Yes! Sa wakas, may Game & Watch na ako! Yahoo! At doon na lalong umiral ang kayabangan ko sa eskwelahan, Sir Jupiter. Bitbit palagi ang mga Game & Watch ko. Naging sikat ako sa lahat ng mga kaklase ko. Pinagkaguluhan nila ako dahil... Uy, 2 ang Game & Watch mo? Oh, bakit? Inggit ka? Magkano score mo? Mahal isa niyan ah. Sus! Wala lang to sa nani ko. 2 nga to. Tingnan mo. Parehong bago. Isang papay, isang octopus. Octopus? Pwede ko bang makita, Royet? Hoy, Omar! Huwag mo hawakan! Gusto ko lang tignan, Royet. Gusto ko kasing magkaroon din ng ganyan. Pangmayaman lang to. Hindi pagi sa'yo. Oo nga, Omar. Pabili ka na lang sa nanay mong tindera ng suman. Walang pera si nanay eh. Okay, sige. Rentahan mo na lang. Uy, sige. Magkano, Royet? 10 piso isang oras. Ang mahal naman.
Kay Marco, 5 piso lang isang oras. Oh, di kay Marco kayo magrenta. Wala si Marco. Ilang araw nang hindi pumapasok. 5 piso mo na lang iparenta sa amin yan, Royet. Ikaw ba may-ari, Rusty, ha? Mahal to, no? Galing Japan pa to. Yung mga Game & Watch nyo, lalo na yung kay Marco, local lang naman ang mga yun eh. Sus, Ano, Omar? Titig na titig ka sa Game & Watch ko. Baka matunaw tong mga to, ha? Rentahan mo ba? Tsaka na lang, pag may pera na ako. Sa isang buwan na natitira bago kami graduate sa elementary, ang 2 Game & Watch ko ang naging dahilan kung bakit ako naghari-harian sa buong klase namin. Daig ko pa ang tunay na mayaman kong umasta. Dinaig ko pa ang hambog. Kung tawagin nila ako noon ay dambuhalang bully. Hanggang sa dumating ang araw na hindi ko inaasahan. Nasaan yung mga Game & Watch ko dito? Bakit? Nawawala ba? Iniwan ko lang dito yung Game & Watch ko bago ako nag-CR, ah. Sino kumuha ng mga Game & Watch ko? Si Omar yung huli kong nakitang lumapit sa bag mo nung nag-CR ka eh. Nasaan na si Omar? Huy! Wala na si Omar! Lumabas din siya pagkatapos lumapit sa bag mo eh. Charagis ka, Omar! Halika, Rusty! Samahan mo ko! Saan tayo pupunta? Kukunin kong Game & Watch ko kay Omar. Nagkating class kaming dalawa ng kaibigan kong si Rusty para hagilapin si Omar. Hindi ko siya makita sa tambayan namin. Wala rin siya sa bahay nila. Kung saan-saan kami naghanap hanggang sa makarating kami sa may tulay ng Central Market. Madilim na noon dahil kumagat na ang 6:00 ng gabi. Nay! Nay! Bakit kayo tumatakbo? Tsaka bakit namumutla kayo ng ganyan? May humahabol sa akin, anak. Hinahabol niya ako. Sino? Yung bata. Sinong bata? Marami talagang magnanakaw dito. Lalo na dyan sa itaas ng tulay na yan. Umuwi na tayo, Royet. Halika na, anak. Hindi. Hindi ako uuwi hanggat hindi ko nakikita yung... Si Omar yun, di ba? Saan? Ayun! Yung nakadukwang dun sa taas ng tulay. Hoy, Omar! Ibalik mo yung mga Game & Watch ko! Royet, saan ka pupunta, anak? Halika na, umuwi na tayo. Omar! Munta ka sa akin! Hayop ka! Tumakbo ako papaakyat ng tulay kasama si Rusty. Humangos na rin papauwi ang nanay ko. Pagdating namin sa itaas ng tulay, nakita ko si Omar na may ibinulsa sa bulsa niya sa likuran ng pantalon. Ano yan? Hayop ka, Omar! Ilabas mo yung Game & Watch ko! Wala akong kinukuhang Game & Watch sa'yo, Royet. Ikaw ang nakita kong lumapit sa bag ni Royet kaninang recess. Pagkabalik nga ni Royet, wala na yung mga Game & Watch niya. Maaga akong umalis ng klase kasi... Kasi, plano mo talagang nakawin yung mga Game & Watch ko. Hindi! Dahil kailangan kong bilhan ng gamot si nanay. Dinukot ni Omar ang reseta ng gamot mula sa bulsa niya at ipinakita sa akin. Pero nagdilim na ang paningin ko kasabay ng pagdilim ng langit. Binanatan ko si Omar, Sir Jupiter. Pinagsusuntok ko siya na parang punching bag.
Royet! Wala akong kasalanan sa'yo! Ulol, magnanakaw ka. Ibalik mo ang Game & Watch ko! Lalo akong nanggigil kay Omar, Sir Jupiter. Sa laki ng katawan ko nung kabataan ko, durog talaga ang mukha at buto ni Omar sa akin dahil napakapayat niya at maliit lang siyang tao. Tinulungan ako ni Rusty sa panggugulpi kay Omar. Sige pa, Royet! Upakan mo pa! Huwag kang papayag na makatakas tong gonggong na to na hindi mo nababawi ang Game & Watch mo! Maawa kayo! Hindi na ako makahinga. Tarantadong to. Itong sa'yo! Sa lakas ng sipa ko na out of balance na si Omar at napahiga sa semento. Tumama ang ulo nito sa nakausling bakal. Kinapkapan namin siya. Kinalkal namin ang bag na daladala niya pero wala doon ang mga Game & Watch ko, Sir Jupiter. Iniwanan namin siyang duguan at nakahandusay sa semento bago kami nagkanya-kanyang uwi ni Rusty. Lumipas ang 2 araw para akong sinakluban ng langit at lupa noon dahil sa pagkawala ng mga Game & Watch ko. Halos ikamatay ko sa lungkot ang mawalan ng laruan noon. Pumasok ako sa eskwela para hintayin si Omar at kunin sa kanya ang mga nawawala kong Game & Watch. Classmates, nakita niyo ba yung Mickey Mouse kong Game & Watch? Mawala rin yung Game & Watch mo, Leo. Ako rin eh. Bagong bili ko lang yun last week eh. Dito ko lang nilagay sa ibabaw ng mesa ko yung Game & Watch ko. Sino kumuha? Labas nyo na yung Game & Watch namin. Huwag na kayong magbiro. Magagalit parents ko kapag nawala yung Game & Watch ko. Hindi nyo ba napansin kung sino yung palihim na pumasok dito sa classroom kaninang recess? Sino, Rusty? Si Omar! Si Omar ang nagnakaw ng Game & Watch ko? Sino pa bang magnanakaw ng mga mamahaling gamit natin kung hindi yung anak nung magsusuman na yun? Mahirap lang si Omar. Kapag mahirap, magnanakaw yan. Halika, Leo, Martin. Puntahan natin si Omar sa bahay nila. Turuan natin ng leksyon yung magnanakaw na Omar na yon. Sige! Pagkatapos ng klase namin, ay nagmadali kaming magkakaklase na sumugod sa squatters area kung saan nakatira sina Omar at ang nanay niyang nagtitinda ng suman. Nasaan yung anak niyo si Omar? Nasa morgue pa ang katawan ng anak ko. Morgue? Oo, iyo. Wala kasi akong pambayad sa ospital. Hindi ko siya mailalabas sa morgue hanggat hindi ako nakakabayad ng hospital bills. Ibig niyong sabihin, patay na si Omar, Aling Odessa? Oo. 3 araw na siyang patay. Umuwi siyang duguan at puro pasa ang buong katawan. Binugbog daw siya ng mga kaklase niya. Binugbog? Sinong bumugbog kay Omar? Aling Odessa? Hindi ko kilala. Hindi niya na rin nasabi kung sino. Nawala na lang siya ng malay. Kaya sinugod ko sa ospital. Pagdating doon sa emergency room, patay na si Omar. Hemorrhage daw ang dahilan. Sino sa mga kaklase natin ang nambugbog kay Omar, Royet? Ha? Kilala niyo ba kung sinong nambugbog sa anak ko? Hindi po. Ikaw, Iho. Po? Hindi ko po alam. Sige po aalis na po ako. Sama na kami sa iyo, Rusty! Rusty! Saan ka pupunta?
Ikaw, iho. Ikaw ba si Royet na anak ni Jenna? Tama ako, hindi ba? Ikaw yung si Royet? Po, Madalas ka ikwento sa akin ni Omar. Ikaw daw ang idol niya sa eskwela. Matalino at matipunong bata. Ikaw ang ginagaya ng anak ko. Alam mo ba yon? ako? Oo, ikaw ang idolo niya. Tama nga ang anak ko. Napakabuti mong bata. Nagpunta ka pa talaga dito para makiram. Maraming salamat, Royet. Pagpalain ka nawa ng Panginoong Diyos. Biglang bumuhos ang malakas na ulan nang umalis ako sa bahay nila Omar. Para akong bulan na kalutang sa ulan habang naglalakad pauwi sa bahay namin. Hindi ko matanggap sa sarili ko na yung kaklase kong binugbog ko ay numero 1 ko palang tagahanga sa classroom. Sa madaling salita, Sir Jupiter, nilamon ako ng guilt at konsensya ko. Nay! Nay! Nakauwi na ba kayo? Bakit patay ang mga ilaw? Nay! Nasaan kayo? Nangilabot ako nang makita ko ang 2 Game & Watch ko na nakapatong sa ibabaw ng kama ko. Naka-on at tila may naglalaro nito. Paano napunta dito sa kama ko tong mga Game & Watch ko? Akmang dadamputin ko na ang mga Game & Watch ko nang biglang bumukas ang pinto ng aparador namin. Napahiyaw ako sa gulat at takot. Wag! Huwag mong dadamputin niya mga yan, anak. Nay! Ginunat niyo ako! Anong ginagawa niyo dyan sa loob ng aparador? Yung bata, Royet. Sinong bata? Yung bata, ayaw niya akong patahimikin. Kanina, nakita ko na naman siya. Nakatayo siya sa labas ng bahay natin. Tuguan! Nay! Huwag niyo nga akong takutin. Ano ba yung sinasabi ninyo? Nagulat na lang ako nang biglang nawala ng kuryente. Pagdungo ko sa bintana, wala na yung bata sa labas. Wala na sa labas dahil katabi ko na siya. Ano? Bakit siya nagpapakita sa akin? Bakit? Baka naman kung ano-anong iniisip niyo kaya kung ano-anong nakikita niyo. Patay na siya! Patay na! Bakit nagpapakita siya sa akin? Hanggang trabaho sinusundan niya ako. Huwag niyo sabing minumulto kayo ng kaluluwa ni Omar. Omar? Hindi ko alam. Hindi ko alam, anak. Nakakatakot siya. Labas ang utak. Labas ang utak? Biglang may narinig akong umiyak. Isang pamilyar na boses na narinig ko sa loob ng bahay namin. Lumabas ako sa sala at sinundan ang tunog. Nanggagaling ito sa ilalim ng mesa namin sa kusina. Lumuhod ako para tignan kung sino yung umiiyak. Napahiyaw ako nang hawakan niya ako sa kamay. Rusty! Anong ginagawa mo dyan sa ilalim ng mesa? Kanina pa ako dito. Sorry pumasok ako ng palihim. Bakit ka umiiyak? Ano nangyari sa'yo? Bakit mo ko iniwang mag-isa dun sa bahay nila Omar? Si Omar.
Si Omar ang dahilan kung bakit ako nagpunta dito. Bakit si Omar? Nung sumama ako kina Leo at Martin, iniwanan nila ako sa may bakanteng lote malapit sa tulay kung saan natin ginulpi si Omar. Nakita ko si Omar! Umiiyak siya. Hindi siya nagsasalita. Pero may gusto siyang sabihin. Minulto ka ni Omar? Oo! Minulto niya ako! Kaya nagpasya na ako na umuwi sa bahay para kunin yung... Ang alin, Rusty? Yung mga Game & Watch na ninakaw ko sa'yo, Royet! Ikaw ba, Iho, ang nagbalik nitong mga Game & Watch na to dito sa bahay namin? Opo! Ako nga po, Aling Jenna! Takot na takot ako kay Omar! Akala ko papatayin niya ako! Si Omar kasi ang inimbento kong magnanakaw ng Game & Watch sa classroom namin. Pero ang totoo po, ako talaga yung nagnakaw ng mga Game & Watch. Binibenta ko yung mga nananakaw ko sa ibang bata. Ngayon, multo ni Omar ang sumusunod sa akin. Iba talaga kapag multo nang naniningil sa'yo. Aalis muna ako. Saan ka pupunta, Nay? Ang lakas-lakas ng ulan sa labas. Isusoli ko tong mga Game & Watch na to sa pamilya ni Marco. Marco? Bakit mo ibibigay ang Game & Watch ko kay Marco? Dahil sa kanya, ang mga Game & Watch na to. Halos mayanig ang buo kong pagkatao nang marinig ko ang katotohanan mula sa nanay ko, Sir Jupiter. Nandoon pala sa pinangyarihan ng hit and run ang nanay ko ng gabing mamatay, ang kaklase kong si Marco. Si Marco, na numero 1 kong kinaiinggitan. Pauwi na si Marco nang mahagip siya ng malaking truck. Umagis ang katawan niya sa gitna ng daanan. Tumilamsik sa direksyon ko ang mga Game & Watch na hawak niya. Imbis na tulungan si Marco, kinuha ko agad ang mga laruan. Paglingat ko, isang humaharurot na taxi ang dumating. At sinagasaan si Marco sa ulo. Labas ang utak. Isat ang katawan. Diyos ko, Nay. Totoo ba yan? Oo, totoo. At dahil ninakaw ko ang mga Game & Watch niya nung gabing mamatay siya, hindi na siya tumigil sa pagpapakita sa akin. Hinahabol niya ako habang labas ang utak niya. Tinatabihan niya ako sa pagtulog, anak. Hindi ko na kaya yun. Kaya para matahimik ng kaluluwa ni Marco, ibabalik ko na tong mga Game & Watch na ninakaw ko sa kanya. Sala sa labat na revelasyon ang natuklasan ko ng gabi na yun, Sir Jupiter. Isinauli nga ni nanay ang mga Game & Watch sa pamilya ni Marco, pero hindi ito tinanggap ng nanay niya. Napilitan kaming ibigay na lang ang mga Game & Watch sa ibang kaidaran kong bata na gustong-gustong magkaroon nito. Ilang beses kong napanaginipan si Omar, Sir Jupiter. Inamin ko sa nanay ko ang ginawa namin ni Rusty kay Omar. Sinamahan niya ako sa nanay ni Omar para humingi ng patawad. Aling Odessa, ako pong nambugbog sa anak niyo. Alam kong ako ang dahilan ng kamatayan niya. Humihingi po ako ng tawad sa inyo. Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po kami ni Royet, Aling Odessa.
Handa po naming pagbayaran ang anumang nagawa namin kay Omar. Hindi ko alam kung anong dapat nating gawin ngayon, Royet. Kaya kitang patawarin. Pero may batas tayong dapat sundin. Ipinasok kami ng mga magulang namin sa Boys Town. Hindi ko na po pwedeng pag-usapan pa ang nangyari sa amin sa loob. Pero nagtagal din kami doon ng taon. Yun ang naging parusa naming dalawa ni Rusty. Ngayon ay nabubuhay na akong tahimik at malaya. Malaya sa mga bangungot at multo ng kahapon. Hanggang dito na lamang po ang pagbabahagi ko ng aking kwento. Sana ay marami kayong napulot na aral mula dito. Kailanman ay hindi tayo dadalhin sa tama ng inggit. Ito pa ang kadalasang mitsa ng ating malagim na kamatayan. Makontento sa kung anong meron tayo. At huwag maghanap ng wala sa iyo para payapa ang buhay hanggang dulo. Magandang gabi po sa inyong